Hello mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Musta po kayo? Pag-uusapan po natin itong nag-trending ngayon no, sa social media. Na ilang araw na ito na. Si Cherry Pie, Pikachu at si Ido Manzano ay pumunta sa... Ano na? Uh, labas na talaga sila, no? Nag-house to house na yung iba. Yung anak ni Lene, Lene Robredo, si Angel Loxene, at ang kanyang asawa na sa Cagayan di Oro para manghikayat ng mga botante na si Leni Robredo ay iboto si uh, ano, pagka-presidente. So si Ido at si Chiripa ay pumunta doon sa palengke. So ito, uh, pare parinig ko sa inyo ha, yung Hindi ko lang ipakita sa inyo yung video huh? kasi baka mga copyright ako. Ngayon pa lang. mo yung mo kanyang babae, BBM oh, dito. Sino presidente natin? po. parang Hindi naman ko kasi. na rin po nagawa See, mga kababayan. So, basta daw kababayan, susuportahan. So, ang sinabi ng lalaki, hindi naman. Kasi marami lang daw nagawa si BBM doon sa kanilang lugar. Yun yung sa Letion, mga kababayan. So, ang nangyari, mayroon pa tong Ang sinabi ni Chiripay pa doon sa karugtong na yun, na yun, hindi na dito, eh sabi niya, ah, sa Letion lang yun, pero hindi sa buong Pilipinas. Yun yung uh, reaction ni Chiripay doon. Ang syunga na Chiripay, hindi niya naisip na si Bongbong Marcos, ay hindi po nagiging vice presidente ng Pilipinas para magbigay siya ng ayuda sa buong Pilipinas, no? Mm. Tapos uh, kung makapag-react naman si uh, sino ba yan? Chiripay Pikachu na. <laughs> sa lang. Uh, hindi naman buong Pilipinas ang natulungan ko ni buong, buong Marcos. eh mo kung gaano ka julol, ka bugok to si Chiripay Pikachu, no? Eh, ito nga, oh. Ang asawa ni Lenny Robredo, oh, ito. On comes or being one of the poorest provinces. Biroon mo. Si Jesse Robredo, Nagiging mayor uh, for six terms since 1988, 1998, 2001, and 2010. Bago namatay iyon. So, nagiging mayor ang kanyang asawa doon. Na yung na. Gumanda, bakit hindi gumanda yung ano? Yung kamsor, bakit pinakamahirap na probinsya kala ko ba probinsya na namin doon sa, sa Mindanao na yung may pinaka uh, mahirap na lugar eh meron pa palang mas mahirap pa sa amin doon eh yung kamsor pala mm. partida o oh, nakalagay dito ah. 6 terms si Jesse Robredo dito nagiging mayor sa kamsor si Lenny Robredo nagiging congresswoman mm. so anong sabi dito ni Lenny nung tinanong siya dito kaya daw, uh, yung probinsya daw nila mahirap, o oh, sabi ni Lene dito, oh, sa GMA News Online ito. Yung aming probinsya, isa sa mga pinakamahirap na probinsya, ang dahilan talaga nito, hindi lang yung mga calamities oh, na pumapano sa amin, pero bad governance. Take note mga kababayan ang sinabi ni Leni dito, bad governance. So sino ba ang naging mayor ng six terms doon sa Kamsor? Di ba mister niya na nung namatay na na hanggang ngayon hindi niya binigyan ng ano? Hindi niya binigyan ng uh, hostisya. Parang si Ninoy din hindi binigyan ni Cory. Kaya idol na idol ni Leni si Cory eh. Kasi kung anong ginawa ni Cory noon, uh, kay Ninoy, eh ganun din ang ginawa ni Lenny kay J.C. Kapangyarihan lang ang habol. Ano pa alam sa total patay na yun, nalugta na yun. Uh. So yun, mga kababayan. So yung lugar ni Marcos na sinasabi nila na Marcos yan wala na nagawa. Tato, pangatlong lugar na ma, ma, uh, maluwang ma, ma, yung buhay ng mga tao, yung Ilocos sa buong Pilipinas yon mga kababayan no probinsya ng Ilocos pangatlo po siya na maging hawa sa buhay yung kanilang lugar o kay Lini Robredo pinaka -pobre na lugar na probinsya sa buong Pilipinas yung eh, magreact si Cherry Pie kala mo na. o ngayon nagiging Busy pre presidente si Lini. Napaganda ba ni Lini yung kanyang lugar? O natulungan ba niya yung mga kababayan niya doon na mga mahihirap, yung mga magsasaka, etc. Wala. Kaya nga doon mataas pa nga sa service si Bungbong Marcos eh. Ni kahit nga kamag-anak ni Lenny Robredo, ay si Bungbong Marcos ang ibubuto dahil nung in-interview sila doon ni Erwin Tulfo, walang naitulong doon sa kanilang lugar, ang kanilang vice-presidente na natinaguri ang Bicolano. Nung una proud sila. O ngayon hindi na. Dahil wala ini snub sila doon. Wala lang paki alam akan lang presidente. Doon sa kanilang lugar. Oh, syempre sarili lang nun ang iniisip, nagpapayaman lang 'yun kasabay ng mga yung mga kasamahan niya sa uh, party etc sitera. Ingon ke nun Pero yung mga kababayan pupunta lang doon para manghingi ng boto. Ta so, magpaano na naman? Tawag dyan Manghikayat na naman doon, nahibuto niya ako dito kasi ganito, Mangangako na naman. Ito yung hindi na, na ano, no? Hindi kayo nahiya ni, hindi nahiya si Chiri Pai Pikachi na mag-react doon sa uh, isang uh, tindero or nagtitinda sa palengke na, ah! Uh, kapag kababayan ninyo, iba susuportahan ninyo, ah! Saliti lang siyang pinatulungan, hindi sa buong Pilipinas. Ulol! Oh, Napakatanga mo, chiripay. Pikat. Chih. ini mo. Bago ka mag-react sa iba, tingnan mo muna yung kandidato mo, ha? Kung ano yung performance. Wala. Puro sablay-sablay. Lahat. Hmm, kaya nga, di ba? Sabi ni Pangulong Duterte, hindi siya pwedeng magpresidente. Wala siyang alam. O, oh, yung babastos pa ninyo bibigay-bigay kayo ng ano, tawag dyan, ah, uh, kayo sa lansangan, sa mga kalye, sa mga bahay-bahay ng, uh, uh, leaflet na ano, ng Lini Kiko, maganda sa unahan, angat buhay lahat, tapos pag uh, nasa yung likod, o oh, ganito na, yung ano, ah, oh. uh. Ganito yung ginagawa ng mga pinklawan na to, no? yung mga kakampigsa na to, kakampon na to. Ito yung likod ng kanilang leaflets. Yung kanilang comics na ginawa, no? Sa una, doon sa unahang page, o oh, yung liniki ko. Hmm. Tapos yung sa huli, o oh, yung nakasulat dito. Marcos Jr. Ano ito, yung mga sinasabi natin ni Pangulong Duterte, he is really a weak leader. Tapos, meron pa dito na kasulat sa comics nila ng mga ping, uh, kakampon na ito, no? Ibalik ang ninakaw, hindi ang magnanakaw. O, oh, yun. The, the King. Pasagin na ito. Hmm sa kung ano-anong mga sinasabi dito, ang income tax, nine years income tax, evasion, etc. O bakit si Lene nagbayad ba? Bakit si Lene may problema din sa COA? Mm. Bakit hindi iyon inimbestigahan? Bakit walang lumalabas na gano'n, no? Maraming kapalpakan din si Lini Robredo. Bakit tinatago? O kasi tao nila, yung media, Uh, pag-aari na nila ni Lini kasi hawak siya sa leeg siya ng uh, presidente Daig pa niya yung uh, wala siyang kawala no kabayan so yun kaya wag pug magmalinis ha chiripay picatse <laughs> dahil meron ding mga ano si Lini meron marami din siyang mga bagahe ha meron pa dito oh, balita ito doon sa kanila eh Eleni Robredo has a pending case before the Comelec for the violation of the Omnibus Election Code Section 96, wherein she is accused of soliciting campaign funds from foreign donors that was filed in 2013. So nilabas ba ito ng mga ano media? Wala. Obviously, transparency is not part of her governance style. So, mayroon dito live ko. Comely Crafts, Pen Comely vs. Lean in 2013 Foreign Campaign Fund Solicitation. Puro lang kayo, Marcos, Marcos, Marcos. Puro lang kay si Marcos. Si Lean marami rin, ano, marami rin siyang kabalbalan. Sinasabi ng iba, hindi daw nagnakaw si Lean <laughs> Paki-explain nga itong Kuwa Red Flags, 28 million angat buhay projects of Robredo, no liquidation, no progress reports, uh, no clear-cut process on choosing recipients. Oh, uh, mayroon pa yung 100, 100 million na kanyang mga ano, uh, mga expenses ko na wala siya hanggang ngayon resibo pinapakita no humihingi sa kanya. Tapos, ang lakas ng loob ng Lini Robredo ninyo na magsasabing si Marcos dapat magpakita ng resibo, eh which is, siya din naman walang pinapakita ng resibo. So, kakapal lang, no? Pakapalo lang ka ikaw, Chiripay Pikachi, bago ka mag Tingin-tinginan mo muna yung lugar ni Lini Robredo kung progressive ba? Bago ka magsabing, ah, lady lang yung ang kanyang natulungan, hindi buong Pilipinas. O oh, lol, sandamukal kang tanga. Maglampungan na lang kayo ni Ido Manzano.